Hi guys, so welcome back to my video presentation, and we are in lesson 3, the computer system. So ang computer system guys, nanizay duha ka topic. So ano naman sang gitong nga ay para di ka taas. So the first topic is computer system alone. So next topic is hardware and software. So part man na sa computer system. So haras ang gibuwag kaya aron di ka taas ang video presentation, no? Para di mo laadyon. So okay guys, so let's start. So, computer system is an electronic device consisting of electronic and mechanical components that together provide the capability of accepting data or input, processing data, storing data or information storage, and producing a result. So, muna guys, so ang computer system na upat ka functions, no? Input, process, storage, and output. So, the main purpose of using computers regardless of the application area is processing or manipulating data quickly and efficiently so that the information obtained is complete, accurate, timely, economical, and relevant. Okay, so ano yung main purpose no sa computer? So dira kay magkuha na tao magduwa, magkuha mga application, so mga games, no? So dira po kay internet, but ang main purpose niya is pag-process or pag-manipulate og data nga paspasid sa efficient. So paspas, way hustle, walang kuskus balungos. Okay, so bitaw. Then mo sa 4 basic computer functions. So mo upat ka computer functions. So input, input guys mapadong ni process. Then si process is madto pa na ni pwede sa mo ato ni storage. Then si storage mo send pog data pa daw ni process, then process pa daw ni output. So manazay basic computer functions. So two principal characteristics of a computer: it responds to a specific set of instructions in a well-defined manner. So malagi na ang computer, ang kinaidjar sa computer guys is mo response na siya or mo reply ra na siya or kanang aton minawon mo tuman ra nimo kung ang imong gisugo is naa sa ijang instructions. Okay, so kung wa sa ijang listahan sa instructions, so nang di jud mabuhat ang computer. Okay, so it can execute a pre-record list of instructions. So mana pre-record list, so mana mga listahan or instructions sa usa ka computer. So ginatawag na diyan is a program. Okay, so program na siya guys. So, matod pa ni John von Neumann, so nasa diagram, no? So, input unit, so maato ni CPU, Central Processing Unit. So, si Central Processing Unit or CPU, mo control siya may dahil sa pag-control sa kuan, sa mga other unit, then arithmetic logic unit sa pagkwenta or pag-calculate. Okay, so si Central Processing Unit, so maato siya ni output unit. So kanang mga unit guys is mga other devices. Okay, so mga units nga hardware. So input unit, so ato na pasigutan sa next topic guys nga unsay mga hardware or unit nga under ni input, output, ni memory unit, ni CPU ug ni IO unit or input output unit. Okay, so mara na dyan guys, ato na nang maisgutan pohon. So si memory unit na iduha, si RAM ug si ROM. So RAM stands for random access memory and ROM is read only memory. So ato na dyan ma-discuss gapon pohon. Guys, sige. What ta? Okay, so una is input unit, the conduit through which the data and instructions enter a computer. So input unit mo ni ang mga unit or parts sa computer nga mo para maka-input og data. Central Processing Unit, the components that actually execute instructions, the heart of the computer system. So siya maoy kasing-kasing sa computer system guys. Si CPU. So the heart siya, the brain of the computer system. Kasi siya malagi pud maoy mo process sa tanan. Okay, then memory unit enables computers so to store data and program temporarily. So remembering part of the computer. So muna si memory unit mo na pag-remember, no, para diha na to i-save ang mga data. Then output unit lets you see what the computer has accomplished.
So input and output unit, hardware devices connected to the computer and are controlled by the microprocessor or CPU. Okay, so elements of a computer system. So nasay unom guys ka elements of computer system. So una is hardware, software, and users or peopleware. So kanang tulo guys, mao na say mga main elements, si hardware, si software, end users or peopleware, or let's say ato na mga users sa computer din. Napay ikaapat is data or information, then procedures, connectivity. So manay unom ka elements of a computer system. So computer hardware is the actual machinery or the physical parts of a computer. Example, wires, transistors, and circuit. It also refers to the tangible devices that can be seen, touched, and felt. So mo na mga hardware no, so mo na mga gahi kana atong mahikapan, makita o kana ato pong ma-feel, no? So mo na example sa kawan guys sa computer hardware. So these are the parts that consist a typical PC hardware. So manage sa mga parts sa sa computer or PC. So una is si system unit. Okay, so ako sang gibidyohan guys kay para makuha na to. So manay dagway ni system unit guys. So kadto bitong moingon ta nga kanang paggamit atog term nga iyon ang CPU. So guys, di ni sa CPU ha. Di ni sa CPU guys, kundi kuha na siya kanang system unit ang tawag yan guys. So manano kay namagud tay daghang mga sadjok ng mga term nga gamit. So sa una po ako po sa una murag elementary ko pong tawag nga ni is CPU kay mao maligi ingon lagi sa mga dagko nga CPU lang pag-ion ra man sa CPU. So haro po ning iyon eh. So kana sa guys is did na sa mao or wrong na sa nga paggamit na tong term. So CPU is naar na diri guys. Si CPU is under na or nanas ilawom ni cooling fan. So mo ni si cooling fan. So harage po nang i-discuss no. So si CPU, si cooling fan or kanang mga other parts of computer. Okay, so para dyan ta. So mana si system unit ha, di na sa CPU guys. Kung mukuha mo ganita ganang safe nga pagtawag, atro naon nga i-on ra man ang computer. Di kay i-on ang CPU. Sa job dyan sa kadyo guys. Okay, so matoy dagway ni system unit. So harang gi-videohan kay para makuan. Kay lisod mo ko do harang videohan sa akong ipakita dire ba. Physically, so lisod kadyo. Then monitor, keyboard, mouse, speaker, microphone. So I know nga familiar na taan ni. So di na naangay na ipakita no. Then kay bawod ko nga nakasabot na mo kung sa mga function ana nilang kuan 5. So ari tan ni motherboard. So si motherboard muna jay dagway guys, motherboard. Okay, so muna how dun isang gitanggal guys, how dun yung gitanggal sa kanang sa computer. Okay, so muna si motherboard, muna dagway sa. So kana daghan na isang saksakanan guys, daghan na isang saksakanan. Okay, ja kani mga ports. So kani guys, kana sila kana kare kani sila muna ginatawag og sa number 13 guys, expansion cards. So muna sila yung mga expansion cards guys. So kaning usa kare si jamo ni sa diri ikonekta ang imong kuan monitor. So kani flash drive na sa USB port na. So mga USB port na sa pangkuan sa flash drive, sa mouse, sa keyboard nga USB port po dang kuan. Okay, so ang kani sa guys kare so mao ni sa kuan para sa LAN, local area network para natay internet. Okay, so kani siya. So ang kaning tulo is mo ni ang mga ports para sa kaning pink is kuan siya microphone. So kare is speaker. So kare siya wa pa ko kagamit ngani pero sa tanaw is same ra sila sa speaker o kanang ilang murag kuan bitaw ng sign. So ano siya guys, mga expansion cards sila kanita nandere. Okay? So kani siya, kani kay kadto bitaw mga karaang mouse sa una nga di pa siya USB port. So di pa USB type ang ijang kuan. So diri ting pagsaksak kaning violet murag sa keyboard bundali ni. Then kani siya is mouse. Okay, so idea ra nang duha. So na mo na siya guys, ang karaan ni sa karaan ni sa karaan kaning duha. Okay, so mo na sa expansion cards. Okay, so mo ni dagway ni kuana motherboard. So kani sa guys, motherboard. So kani dire ibutang kana zamon diha ibutang si
system unit, guys. Kung na yung no. So sorry no. So dinhi sa si system kuan nga ibutang si CPU. So si CPU, guys, mali dagway ni CPU. Diri na sa ibutang. Kana. Okay. So mana sa guys, ug moingon tag i-on si CPU nahala usaon nito na pag-on si CPU nga naaman dira Okay mo na si CPU. And then si CPU is under na siya. Ilaw man pa dun na si ni cooling fan. So mo ni si cooling fan. Mo ni si cooling fan, guys. Na siya diha ibabaw ni CPU. Kaya diba si CPU is muinit man, so mo nang nas ibabaw si cooling fan para siya maoy magpabugnaw sa CPU or Central Processing Unit or microprocessor. Okay? So mo niya. So ang main function ni kuan, ang main function ni motherboard kuan niya, guys. Bali siya rekonektahanan sa tanan. Okay, so main function niya is diha ra i-konekta ang tanan para nga magkonekta si monitor, adto ni mouse, ni keyboard, kay di ba si CPU is maoy mo control sa tanan. Siya may mo control, siya mo process. So mo nang si CPU connected na sa diri ni motherboard, din si motherboard na bahala pagkonekta ngadto sa other parts of a computer. Okay, so mao ni main function, bali si jara mo i-konektahanan. So naa naman sa tanan diha man i-konekta si power supply, si hard disk, CPU, si CD-ROM drive, RAM, expansion card, CMOS battery, cooling fan, o usa pa na diha si monitor, si keyboard. So diri na tanan no. So mao ni ha, konektahanan ra ni sa tanan. So ari na ipang konekta ang other parts sa computer. So mao ni sa mga ports gyapon ni guys, kariza pa mga ports ra gyapon ni. Okay? So kanay dire dapita guys, kaning duha kana. So mao ni si Jai diri butang si RAM. So mao ni Jai RAM, example ni RAM. Okay? So diri na Jai butang guys kana. Nabali. So una. Okay? So diri na butang si RAM guys. Butang na. Okay, so mao ni si motherboard. Okay, next is si power supply. So si power supply guys, mani sa kuan, mani dagway ni power supply no. Kung makita ng likod sa system unit ganiha, naa sa ingan igdagway, di ba? So kana mani kuan para from port ni sa para na ay kuryente direto ikuan tong ijang suksukanan. Then kani sa pwede ni sa masuksukan og kuan para sa monitor or unsa man. So mani dagway ni power supply. So kana basta na dagang mga wire. Mana si power supply. Okay? So ang main kuan ni function ni power supply sa computer. Okay, so ang main function ni power supply no, so ang kuan ko dag kuryente is kuan sa direct current. AC, alternate current. So maingon tag alternate current, but pasabot ang kuryente is pwede sa mo sud, pwede pugdi. So maghawa-hawa siya. So alternate current or magbugto-bugto siya ang kuryente or ang ijang current, okay? So si power supply, since ang mga other hardware, maginahanglan na sila permanent nga current sa electricity. But pasabot di na dapat nga magwawa ang kuryente niya para nga magpermanente sila nga mag-on. So mao na si power supply ang ijang main function. So power supply main function niya is ijang i-convert si AC alternate current to DC direct current. So direct current para permanente ang ijang pag-supply og kuryente. Okay, so mao na sa nga power supply. So si jare mo supply og kuryente or current sa another part sa computer. Okay, so mao na sa kanisa i-connectar ra magyapon ni motherboard din. Si motherboard mo na putoy mo hatag og current, saktong nga current ngadto sa mga sa CPU ni RAM kay para nga mo under sila para mo gana sila. Okay? So si cooling fan mao gyapon na adto gyapon na ni RAM ni motherboard. Ni motherboard gyapon na siya saksak.
Pero ang nag-supply dun sa tanan ng kuryente is si power supply. Okay? So mana sa ang kuha ni power supply, ang main function is to convert alternate current to direct current. Ija ra jung convert kay para magpermanente ang current or electricity pado ngadto sa other parts sa computer. Okay, so next is hard disk. Okay, so hard disk guys, muna sa dagway kana. Okay, so mani dagway ni hard disk. Mani dagway ni hard disk. So defect so defect niya guys, daot ni niya. Okay, so mani dagway ni hard disk, so diri ma-save si operating system atong mga files, diri na sa ma-save guys. So kung kita na mo laptop, ato na man ko ano mga laptop ninyo gani madaot na siya tungod kay ato inaon nga nadaot ang laptop tungod kay ning overheat ang kuan motherboard or ang CPU, Central Processing Unit. Pero magamit pa ang atong hard disk. So si hard disk wa sa nadaot kundi ang katrong ubang parts sa computer ang nadaot or si RAM nadaot then si motherboard. Okay, so si hard disk pwede nato ni sa tanggalon. So ang atong mga files na diri mo save. So pwede nato sa tanggalon. So naaman po ikuan po nga nang pwede sa atong himuog external hard disk drive or pwede na sa atong pwede gyapon na sa mahimong flash drive. Okay, so pwede na mo adto ra ta sa greenware naman na sa laikon dia tawag na CAD ba CAD. So pwede na to sa mahimo nga external. Okay, so kani siya mahimo sa external para nga atong files diri sa hard disk drive ato na po siya makit-an. Okay, so ato na po siya makuha. Okay, so mo to si hard disk drive guys, dira to ipang-save no tanang files ato. So tanang files nga naa sa computer ma-save na ni hard disk drive. Okay, so CPU, Central Processing Unit. Okay, so diara si Central Processing Unit mo no. Nga nila kagamay siya guys. Pero nganong nga naman sa kapaspas, diba? Another lesson nga katong generation of computers nga daghan na siya gi kuan nga transistor guys. Plus ilaw na dire. Okay, so mo ni si CPU ang ijang main function is to process ni, mo ni pag-process sa mga data. So pag-calculate sa data, pag-save tanan. So mo ni si CPU. So CD-ROM drive, so wa ko'y nakitaan nga ng internal CD-ROM drive tungod kay ang kadtong atong kuan ganiha atong gipakita nga system unit wato say CD-ROM drive. So money na nakoy kuan kog external. So kani siya CD-ROM drive. So kuan ni siya kana butanganan sa mga CD daw. Butanganan na sa CD. Mao na main function para makabasa og CD makakuha ta og CD ana makasave tag data nga to sa CD mo nang ingong nga mag-born og CD. Okay, so next is RAM. So si RAM guys, so man si RAM guys no, mo nang ikuan stands for random access memory. So si RAM ang iyang main function is pag ang ginatawag si RAM is ginatawag ni siya og temporary memory ra niya guys. Ang ma-save nga files ani niya is mga files sa application. Okay, so kinda example mag-open ta og MS Word. Ang unang open jud na to ana guys is dugay jud na siya ma-open. Unang open kita example maupay pag-open na to sa computer, then mag-open tag MS Word. So dugay pa na sa mo open guys, taud-taud na siya or kuan jud. Magdepende po na sa imong processor. Okay, so taud-taud na tuloy og dugay. So after ana, once nga ma-open na siya, i-close nimo sa kanang MS Word or application. Mo-open kag outro, mas paspas siya unlike sa una nga open. Kaya nga naman, so ang una is dugay tungod kay mag-save pa na siya og mga files sa MS Word nga i-save diri ani kuan RAM. Mao nang madugay-dugay siya. Okay, nganong ginatawag sa temporary memory tungod kay once nga ma-shutdown ang computer, automatic ang files nga ma-save diri ani RAM is automatic niya deleton or i-erase. Okay, so once nga ma-shutdown or ma-restart, so mao na siya guys. Ija na siyang i-kuan. Ijang deleton largo. Okay, so next is expansion card. So muna tong kuan gani guys no, tong gi-explain gani about kani
kaning mga ports kana sila diha. Muna sa mga expansion cards ana. So ana nang gipang kuanin sa gani ha. Then si CMOS battery. Okay. Okay, so main function ng expansion cards is para lang nga makakonekta si mouse, si keyboard ngadto padong ni kuan ni motherboard. Okay, para mo gana. Then si CMOS battery guys. Nara si CMOS battery diri guys. Kani money si CMOS battery. Okay. Battery na siya guys. So kuan ra na kuan nga function ni CMOS battery si jam ay mo kuan sa kadtong na time ito guys. Time, date, mo na function ni CMOS battery. So, pero napagyan mo na say another function ni CMOS battery. Okay? So, kuha naman ta, explore naman ta. Then, si cooling fan, lastly is cooling fan. So, mo ni si cooling fan, guys. So, mo ni ang ibabaw ni CPU or Central Processing Unit. Ilaw man, ibutang sa ilaw si CPU. Kaya ang main function ni Central Processing Unit is kuha na siya. Nanasya nga cooling fan. So, para pampabugnaw ra ni siya sa system unit. Sa Central Processing Unit or CPU. Kay init man jud ang CPU, magsigig process. Mara gano sa atong kuan guys, kanang atong cellphone, di ba? Example, nagsigita, dugay ta, daghantang mga application gi-open, open tag Facebook, open tag Messenger, open na pud tag Mobile Legend, open na pud tag Candy Crush, open na pud tag unsa pay mga duwa nato. Ato ra wa nato siya gi-close, okay? So nag-open na siya, nag-run sa background. So kanang atong kuan jud cellphone samot nang mag-charge pa jud ta samtang naggamit. Muinit jud na siya tungod kay kadaghang gi-process sa processor. So wala muinit na siya. Sama ra guna nato lagi nga once nga daghang ginuhaw na samukon pa ta. Sumbagan gadto na magsamok-samok na to. Diba, dyan na magnatay cooling fan, dyan na magnatas aircon pirme. Wala ba gadto, labi ra jud igangan ning lugar. Okay? So, manay ko main function ni cooling fan is marana pambabugnaw ra na siya. Okay, so next, computer software are the computer instructions also called programs and data that tells the computer what to do. Okay, so computer software is mauna or programs maunay magsulti ni computer kung unsa iyang buhaton. Okay, so manang list of instruction. So mga task na diha. It can also refers to anything that can be stored electronically. Okay, so mga anything ko nga message electronically. Electronic. So examples is operating systems such as Windows XP, Windows 8, Windows 7, Windows 8.1, Windows 10. So pinaka-latest is Windows 10 sa Microsoft na siya. So napamoy sa kuan Apple, di ba? So Macintosh na po na siya Macintosh line. So sa Apple na po na siya nga company, din na po Linux. So napani daghang mga operating system guys. So explore man mo, ganahan pa mo mag-search po about sa kuan sa another operating system. Okay? So sa Windows, Windows naman yung gisigutan diri tungod kay mao mo daghan diri sa ato. Windows mo sikat-sikat. Bisan asa ta mo po ang computeran, Windows jud. Okay? Okay, next is MS Word, virus. Okay, so si virus guys, computer software gyapon na sa or program. Kana si virus. Gihimo ra na sa mga programmer. Okay, so ato gyapon na mo discuss si virus next lesson. Peopleware or IT professionals are computer users who represent the personnel involved in analysis, programming, computer operation, system maintenance, and more. So simply computer users who are at the receiving end of this so-called line. Then they comprise the persons involved in the data or processing operations. So peopleware o katong si end users no naikalayan na si so peopleware mo ni ang mga IT or IT professionals. So mga tao nga nag study about computer or mga fighter na about computer kay nana sila mga knowledge. Okay, so while si end user is simply, mugamit na sila computer but they have lack of knowledge about computer. Okay? Then, examples of people were system analyst, programmer,
So, mana, computer operator, input data preparation staff, output preparation clerk, and technical support staff. So, mana yung mga examples of Peopleware. Okay, so data or information. Data is raw, unevaluated facts and figures, concepts, or instructions. So, mana yun guys, ako naman yung na-explain pagka para mandaan, no, sa topic, lesson 1 para mandaan, first topic. So, information is data that has gone through a process such as facts and figures, concepts or instructions that have been properly evaluated. So, ano po nang i-discuss na sa kalahian sa duha. Okay. Next is data stored and storage are organized accordingly to a hierarchy of levels called data organization. So, nazay data organization guys. So, nazay unom. Una is bit, a binary digit such as ones and zeros. So, okay, so character, sometimes called a byte, which is composed of 8 bits. So, ano? So, ang usa ka byte, nag-compose sa og 8 bits. Okay, so 8 bits na siya, ang usa ka byte. Okay, so character, it can be a letter, number, or special character. So, character, no, mauragunas ko ang A, so 8 bits na siya, or 1 byte na siya. Then B, 1 byte na siya. C, so in every character, magkuha dyan na compose na siya og 8 bits or 1 byte. Okay? Then field, an item consisting of one or more related characters. So, kung duha na gani siya, kumukuha na siya, duha, 2 or more na gani siya nga characters, let's say word, okay, so, except na po sa A nga, kawan, ang A, nga, kanang 1 litera nga word is, di po na sa ano, usara na sa character na sa, but once nga 2 or more na gani, so mo na sa ginatawag na sa field. Okay, so record, collection of related fields. So 2 or more field na pod. Then file, collection of related records. Then database, collection of related files. So mo na sa guys, mo na unom ka hierarchy or data organization. Una is bit, next is character or byte. Then, katulo field, kaupat record, 5 file, 6 is database. Okay, so sa database guys, mura na sasag ka ng cabinet nga na diha ipang save ang data. Or na diha tanang atong mga files. Okay? So, mana sa database, same as cabinet. Okay, computer procedures. Procedures are the guidelines that needed to be followed when using hardware, software, or data. They refer to the sets of instructions used by people when performing a task. So, procedures no sa karon is wala mo dyan ingoguan, but murag wala mo dyan i-attach pa nga guidelines, di ba? Basta kay di naman magubag computer, fights na. Dito. So, computer connectivity consists of the electronic connections or communications between computer systems. It also refers to the degree to which hardware, software, and databases can be easily linked together in a telecommunications network. So, computer connectivity is mo na yung pagkonekta between computer to computer or computer to another device. So, pwede siya, no? Computer to kanang telephone. Yeah? So, napoy nga na, magkonekta mo na sila. Then, types of computer systems. So, manani guys, so, there are many types of computer system. No? Computers can be classified according to their capacity and power. So, na-classify ni siya di ay, lailahi din niya guys. Kaning types of computers is na lailahi og capacity or power or yung kakusgon. Okay, so, una is microcomputers. Microcomputers, a small single-user computer based on a single chip, processor, or microprocessor. They are commonly known as PCs or personal computer. So, kana si microcomputer, moingon po tag PC or personal computer is money kanang gigamit karon desktop. Okay, or kanang nasa let's say computeran or katong sa ICT sa una, di ba? Katong mga computera is microcomputers to sila or desktop or PC or personal computer, okay? So usara na sa single chip processor na sila unlike sa ubang types of computers nga mas paspas pa sila sa microcomputers, okay? So workstations, a powerful single-user computer, it has a more powerful microprocessors and a higher quality monitor. So si workstation guys, type of computer gyapon na siya, basig magtuo ta nga workstation is diha ta magtrabaho, manilugar kung asa ta magtrabaho, no? So kuan ni siya,
more powerful, so mas paspas ni siya nga microprocessor and a higher quality monitor, so mas HD sa, or let's say high quality naman, so HD ni siya. So a powerful single user computer, so single ra gihapon ni siya, kana mo ubang computer nga pwede og dinaghang tawo nga mo kuan ba, duha tulo ka tawo nga mag-control sa usa ka computer. Okay, so many computer, a multi-user computer capable of supporting 10 to hundreds of users simultaneously. So man siya guys, mini computers pwede siya ko no, tens to hundreds of users simultaneously. So magpuli-puli sa pwede na siya diha perform multitasking and allow many terminals to be connected to their services. So si mini computer baga ni siya nga computer tungod kay daghan sa mga services or kanang mga terminals, kanang mga ports, daghan ni siya, daghan na pwede siya makonekta. Okay, so mas paspas ni siya unlike sa kadtong sa laptop, mas paspas ni si mini computer. Mainframe computer, so a powerful multi-user computer capable of supporting many hundreds of users simultaneously. They are large general-purpose computers, which means that they are versatile and can handle a variety of tasks. So, si mainframe computers no pwede sa mo handle or mga bisan unsa nga task kaya ni jang buhato na. Mo nang gitawag sa general-purpose computer. Mura sa magic sarap, bisan asa pwede na to gamiton. Pwede na to gamiton sa magic sarap sa isda nga sinugba, pwede na to gamiton sa magic sarap para sa kinilaw, para sa sinabawan, diba? Pinirito, pwede na sa kuhan. Maupo ni si mainframe computers, general purpose computers. So, bisan asa ni nga task, pwede ni sa gamiton. Okay? Then, so, manidagway ni mainframe computer, no? Mura naman sila refrigerator. So, mo nang versatile sila, itong dako mo lagi po daw. Mas dako, pas kuhan eh. Habog patalinin na to, ne? Okay, so next is supercomputers, an extremely fast computers that can perform hundreds of millions of instructions per second due to its multiple processors. So, katong mga ubang types sa computer guys, no, mga kuha na to sila, single processor, but si supercomputers, manang gitawag sa supercomputer, tungod kay arang paspasan niya, tungod kay nasa multiple processor, di ra kay usa ra ka processor, but daghan niya processor. Mo ni siyang ginatawag sa supercomputers. Asa ba ka ng millions of instructions per second. So kaya ni dyan ang buhaton. So mo na si computer, supercomputer. So manidagway ni supercomputer guys. So na nakakuan mo Cray. So si Cray karon buhi paghapon. So mao ba na si Cray no? Buhi paghapon. So manidagway ni supercomputer. Daghan sa computer but nakuha na siya as one. Nakonektar sa aswan bas ilan. So portable computers, computer designed to be light and has a compact computer parts and power supply, thus it can be easily moved around. So na siya nga ano, portable computer. So mayong tag portable bisan asa pwede na siya mada. Tungod kay gaan ra. So examples of portable computers, laptops or notebooks, ideal for users who have to work away from their offices, which is AC or battery powered or both. Okay, so laptops daw. I know nga familiar na ta ni laptop tungod kay most or some of our classmates na nadyoingan ni or sa ato igagaw or bisan kita na natay mga laptops, di ba? So sub-notebooks used commonly by life on the road professionals with a full display screen and keyboard in exchange for less width. So laptops dako na za unlike sa sub-notebooks. Si sub-notebooks is gamay-gamay gud to si sub-notebooks. Then murag sa kuan si netbook, mas gamay pa to si za ana. Okay? So mas sinay raman sila unlike sa uban. As computers develop, they have become more and more part of our lives and so they are often called convenience tools. So hinoon lagi mga computer karon. Okay, so another example ba sa computer, portable computer is cellphone. Di ba? So computer man ang atong cellphone. So, mani, tinuod jud ba nyo nga ang computer part na sa atong kinabuhi. Diba? So, igmata na to, mamuong jud na sa atong cellphone. So, ko maganita o mawa ra diha pero na misplace ra day nato, di ba? So, gabi bago ta matog cellphone. Then ako jud sa una, first na ako nga kuwag cellphone nga touchscreen. Pagkaguba jud ni ja, damgo jud ko nga naadyo.
sus kay pag mata na wa man juga ara juga dismaya juga ato nag-uol juga madyo nga to kay sa man naguba man juga hong kuan ato cellphone natagak man kay nagduha og nagitsa-itsa og bola sa basketball ba nagitsa-itsa ra ko sa kay tagak ang cellphone so nalikig jang screen sa una unlike man gud sa una ug sa karon kay karon ang screen karon is glass na magud siya mga Corning Gorilla glass na so ang sauna is mura ra man siya og kanang plastic pa man gud sauna once nga maliki ang kuan sauna plastic mo na nga di na siya mugana unlike karon mugana pa man gud tungod kay samin siya so konektado gyapon mo na mugana bisan pag aron nang daghang liki nang imong cellphone mugana gyapon na siya kay mga glass na. Having discovered its powerful capabilities, people started to search for a practical uses for them. Computers made significant changes in people's lives and provide new ways of performing old tasks. So, malagi na, tungod sa computer, nakakuha na yung mutag, nakakita ta og bag-ong pamaagi. Diba? Unlike sa kuhan sa una. Kay sa una, mamalita, pwede ta mo adto ganang kuhan. Mga sinina, pwede ta mo palit nga to sa mall, mga tutag-sugod, nga na, bisa nasa, basta na yung mga mall. But karon pwede na ka mag-shopping, nara ni Shopee, ni Lazada, di ba? Online. So, maghuwat na raman tao, kano sa i-deliver. So, mga nasa, bag-una dyan na dyan pamaagi ron. Computer systems capabilities. So, mo ni capability or kaya sa computer. So, word length, the measure of the computing power of a computer. It refers to the number of bits that a computer can process at a time in parallel. Commonly used word lengths 8, 16, 32, or 64 bits. Speed. Computers can operate or calculate the very high speeds which are measured in nanoseconds and even picoseconds. So, speed, mas paspas na siya. Paspas siya. Unlike sa kadto yung typewriter, di ba? Ikumpara na to manual o electronic. Paspas na ang electronic. Storage. Computers have main and auxiliary memory that store a large amount of data. Computers can retrieve vast information the users wants in a few seconds. So, pwede ta maka-retrieve, no? Maka-save tag data, pwede mo na ito sa ma-retrieve para ma-open na pong outro, kaya mag-edit ta. Okay? So, storage. Then, ikaw is accuracy. Computer's accuracy is very high because it has a self-checking capability. Computer always counter-check the validity and reliability of information given. Okay, so si accuracy, so nana po na siya kung di ba ang karon is mo check na po siya kung na ba atong flash drive once nga mo insert ta sa kanang system unit. So mo insert ta sa atong flash drive, mo check na ang computer kung na ba siya virus or what, di ba? Then versatility. Computers can perform almost any task provided the task can be reduced to a series of logical steps. So, versatility. So, bisan asa na dyan na to, pwede na gamiton si computer. Pwede na ito nga atong duwa-duwaan. Pwede, may mong kalingawan na to. Pwede siya, dihan na po tayo magkuhan, maghimog mga reports, mag-search, calculate, di ba? Na may calculator. Diyan, na po yung alarm clock. Kaya para ba siguan ba? So, muna si computer, versatile na. Then, automation. Computers can be programmed to perform a series of complex tasks involving multiple programs provided they are programmed correctly. So, automation, automate na siya. Then, lastly is diligence. So, being constant and earnest in effort and application, not getting tired or bored. Okay, so, no, harma correction na, no? So, kanay rin, not getting tired or bored. So, di dyan na ingon dyan ka ng tinood nga, di ka po dyan ng computer. Okay, so, sama na sang gaingon nga, ang computer is mura na lang kita. Okay? So, kita, kapudyon maganing tao, sa nagkag-computer. Ng electronic na siya. Then, makuha na siya og electricity, mahurot po na siya energy. Pero, ang lahir man ang computer, kung di ganin naman na siya pa, kung anon, papahuwa dyan ang computer, mo na mo overheat, mo init ang kuhan. So, na time, once masunog ganin ang motherboard, tungod sa kainit, masunog ang motherboard. So, mana, impas yun yung computer. Madaot na siya, so, palit na po kaglaing motherboard, or, mapalit na po kaglaing computer. Okay, so, mana, not getting tired or bored. So, mana, kapod dun ka po ng computer, kaya nabis na sa sleep bitaw, para nga, mupahuway po ng computer. Mga mga, dapat dun na to, how dun tambag is, papahawad yun na to ang computer. Bisa na itong cellphone. I-charge na to. Charge. Okay, so charge. Ika full. Duwa na punta. Unsa pa na diha
So mao na mo init atong cellphone. So pwede man na once nga mo full charge mo dyan is murag ka ng advice jud mo dyan is ginabuhat sa mga kadtong mga programmer, mga developer sa cellphone. Tungod kay nakahibaw mo gud sila kung unsay sakto para cellphone nga para dugay madawat atong cellphone. So once nga mo full charge na sa cellphone, mas kuan kuno ato jud kuno i-restart or atong i-reboot si atong cellphone para nga mo bag-o na po siya. Makapahuway ang ijang CPU or Central Processing Unit. Okay? So, manay ko ni best practice ko no. Once nga mo full, reboot or restart para makapahuway ang computer or cellphone. Always, computer limitations. Dependent on prepared instructions and data given through the program made by the programmer. So, mao na, computer limitation no. So, ang computer, mo kuan ra na sila, mo buhat ra na sa kung naa sa listahan nga mao ni gihatag sa programmer. Okay, so can't decide if not programmed for specific task and are vulnerable to virus attacks. So, di sila maka-decide kung wa na gi-program diha di po na sila maghimo-himo. Or sa ikatulo is can't generate information or derive meanings from object on their own. So, di po na sila pwede mohimo og mga bag-ong instruction unless kung hatagan sila bag-ong task sa kuan programmer. Okay, so sama sa ingon nga ang computer is or ang computer magdepende na sa operating system. Si operating system is mauza mao yung musugo no. So nani ja tanang task, nani ja dang listahan. Si jari nakahibaw kung unsay angay buhaton. Okay, so kung kita mo kuanta nga computer pamugha dito, syempre di na sa mubugha. Kay wala jang listahan. Okay? So task and are vulnerable to virus attack. So balik na si kadua no, vulnerable to virus attack. So napukoy yung mga nahibawan nga vulnerable napoy ubang operating system nga di sa vulnerable or di sa mo kuan og virus. Okay? So si Linux di na sa mo kuan og virus kuno. Di na sa mo basa or di na sa mo interpret og virus. Bisan pag unsa ka kusog ng imong virus tungod kay gi-program na sa programmer sa sa Linux, mga programmer sa Linux nga di jud sila mo basa og virus. Kaya ang virus gihimo magud na sa para pangwarta, padugang bas kwarta ba. Di ba ang si virus jud mo na si Mac OS, makuha na sila virus, mo na silang na antivirus. Si Windows na sa antivirus daan built-in, mo na ginatawag sa Windows 10 is Windows Defender. Windows Defender, so okay, so Windows 7, Windows 8, 8.1 ug 10 na sa Windows Defender nga built-in, mo na sa antivirus. Kay ang OS ug ang Windows ug ang Mac OS gihimo na sila nga mo interpret og virus para nga nasa lay dugang no, dugang bayad. Din sa Linux jud is di na sa mo kuha ng computer virus, di na sa mo interpret og virus. And then napo koy nabasa sa article nga okay bisan unsa lagi, so nga ang kuan kuno Android is Linux based kuno na si Android kana atong mga cellphone karon nga touchscreen. So, buot pasabot, kung maingon tag Linux base, buot pasabot, kanina nga itong cellphone, di dyan sa mabasa o virus. Hinoon, tinud-anay raman dyan, nakakoy computer sa bahay, na sa virus. Ang gisuksukan ng flash drive, no? Suksukan sa flash drive, di na virusan ng flash drive, ni shortcut siya. So, kanabit no, nakatesting, kisa ito nakatesting, o na-virusan ng flash drive, na nagsaksak ninyo sa ICT sa una, nga ma-shortcut na naman, usan na naman ka-files ang mabilin, dinig open ni ato mao pamugawas ang inyong files. Okay, so virus na siya. Okay, so sa ahong kuha lagi balik ta sa akong computer is na si virus. But once nga akong gi-connect ang ahong cellphone, wa man di siya mabirusan. Di mabirusan ang Android. Bisan pag di ra kay akong cellphone gi-connect didto kundi daghang cellphone gi-connecta pero wa na virusan ang cellphone. Mao na sa mura mo tuod ko nga kuan ang cellphone is di jud siya prone or vulnerable to virus tungod kay Linux based sila. Kaya ang Linux di man sa mo interpret og virus. Di na sila mabirusan. Okay? Then ikaupat, it can never correct wrong instruction. So, ang kuano, bisan pag unsaon kanang mga hackers, katong mga black hat hackers, bisan di na mao ang ilang gibuhat, ning sugo gyapon sila sa computer nga mao na i-hack na kuha ang IP address, kuha ang password. Pero ang computer padadyon ra man gihapon tungod kay ato mo silang sulugoon, slave ra ang computer. Mao na, it can never correct wrong instruction.
Okay, so mao na sa guys, that's all, and hope you no nga nalingaw din naboy bag-ong nakantiguhan mo dyan na pinakakuan nga naboy daghang nakantiguhan ingani nga topic. So para sa next topic, mao ra gihapon harag gyapon i-send ang link sa atong group chat. Okay, so thank you and God bless.